Hello sa inyo mga kaibigan. Welcome ulit sa aking channel. Tulad nyo, isang ordinaryong worker lang din tayo. At hindi rin po naiiba. Minsan po talaga ay hindi natin maiwasan na maghanap ng bagong mauupahang bahay. Sa maraming kadahilanan, madalas kinakailangan nating mag-adjust. Ngayon nga mga kaibigan, nagkataon na maliit yung space na pagpapwestuhan ng aking kama. Kaya siyempre, dating gawin, adjust na lang tayo. Unang naging issue ay maliit ang hallway papasok sa unit at hindi magkakasyang ipasok ng buo ang dati kong kama. Kaya kinakailangan kong mag-isip ng paraan para maging removable at ma-upgrade itong dati naming ginagamit na hig-on. Dito ko naisip kung paano ito dudugtong na hindi na kailangan welding.
At yan po ang kabuuan ng ating ginawang repair. Para sa iba pang mga video just click subscribe. Hit the notification bell para lagi kang updated.